here in front of Injap Tower and the SM Strata, as you can see here. Kaya sarado pa ang ang SM. Hari kita di anay ga hulat-hulat. But I'm going to tour you. Oh, harap pa ako kalawin ko sa hangin niya. Taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 18th, 19th, no? Tower. Relay po ara ang India Tower. In France, ang SM City. Ang sa kilid niya is Boulevard area. Siya. Wala ka man ka-open. Sarado pa niya ang SM. 10 o'clock. That. You can see the view here in front of me. Oh. It's ano gid saya. Taas. Ay, nagatiyog ang kalibutan. Oh, nagalakat ang kalibutan. Ang Earth is rotating. Charot. The Earth is rotating. Ang strata, ano siyang mga ginaanan sa mga call centers. Wala naka-story man. Before na siya pala natukot, may nadagdag din na tao nga napatay. Kada mo na no, kada may building gani nga mga itukuron, may ara gid ka kadisgrasya kag patay no, do ginadaga. Wala pa open ang SM. Kita-kita sa inyo ang SM. Ay, kainit na. My God. Going to ano na. Atras. So, gino. So, init-init. Live lang kita mo araw ko kay wala pa. Open mga 10 o'clock. 5 minutes pa. 5 minutes pa ma-open ang SM. Parang highway natin. Pagkuhan ko live. Nag-text ko si Mega. Wait lang ang picture ko lang. So, mainit. It's so hot. So, linya-linya. Sila. Naman, nakaswimming-swimming. Harin ako diyan. Masulod ko diyan ay. Kikainit-init. Sagwa. Paganda. Ulat na tayo magsulod sila tanan. Masulod man na di na magpila-pila. Ulat lang pa. Ay grabe yung pila. Daw malinyak sa lipi. Tagadali ah. Jangan kita nagdadali-dali. Ano nga rin sa ginagawa ng isang city. Murato ni bilang amiga. O, pataklat doon. Nalito sa bukid. Pataklat doon. Nalito din. Wala lang pansang ilido. Sabi mo. Wala makita.
Dami yung bigat. Kuha sa Diversion Road. Area na to. Ay, kalapad na isko na tawag. Sa India Tower. Gagagag. May BFF. Muna diyang supermarket. May coffee. Mga tubangan mo is M. Sila. SM. Text-text ng buwang. Wait lang gid. Araan ako. Mula India Tower ako. Sabog. Taas. Muratan niya. Sa Maribota. Kung hindi ako pa akadtod. Nananarin ako. In the top. Oh, ayan kita. We're going inside. Arin ako din. Ay, na to sa. Wait lang. Ano po? Skindiin mo lang, Dimi, go. Skindiin mo lang. Sa 5th floor ko tali. 5th floor. Kaya naka-priority yung isa nating elevator. Ah, okay. Guys, antagin ng makeup. Pwedeng hindi. Ayaw, pwede nga sa kain. Ay, sorry. Sagahan ka. Tatakita mo sa akong nakasaka nila. Mata mo. Oo. Para wala na kulit dito. Si ano, yan ay haya na sa vlog ko. Ara naman to sila. Tingin ikaw yung ikapaligo. Dito ako sa tayo makuli. Kung sa pier, kinapapanyaga. Panyaga, sa tuwali, luwad na mamaw-mahaw. Ito sa gaga, dito bay. Uy! Ang malaan, mga malaan eh. Reserve ta karon sa next biga. Maano ta to? Ang may video, okay na pala. Ang Din, sa sa Smallville. Smallville. Oo, gusto Saan? nila na karami sa Smallville naman. Oh, sige, kantuan ta kay plus-tres pa kung masugat kay Gwen. Sa bata tatay. Sa geography, di lang ko diyo. Alam mo yung bra, kung nabanag, wapo ka man yun. Duma, may palang dala na ako ng swimming. Oo, tuga. Swimsuit. Walang may puti. Hi! Hi, baby! Bako mapanginangin ko tanay sagwa pala kay karon pa man ako nga ano. Oh. Diba? Isulitin mo na sa ano kang puli. O bigaon. Sa 4 pa ko yung makuli. Ay, sus. Ay, sa 4 kaya dali no. Wala ka ng kapoy. O galing kay sulitin mo na. Galing kay Ambal ko ba ni? Free man bala?
Ligani, dan baka hindi na ako Ah, okay. Mapapilit-pilit lagi dyan, no? ito lang mga Hindi kaya happy. Galing Ako eh. yan, ito nakapuyan lang ko yung Ganyan. pinakakuto. Ew, amo na, oh. Kalikot ko pinitinit ko sumakit ulo ko kagap. Sumabay pa ang chat ko nga dubig ka. Boy, hindi ka ginaya enjoy kaya kung basta may ano ka. Muna kasi sa budlay, kapin pa balantayan sa. Pa yung Di, suksukan na lang. suka ang ano. Ano Nauna, yung para sa paligid baita. na? Ay, nauya ko yan. Nang tawa balaga. Wala ko na suksok, yung bakal ko lang wala ko mangin suksok. Hindi ko yung makinis. Ano makinis sa tanan na ka rin king nga sa ako. Ano ko yung tingin ako dito yung nauya ko yun. No, nabalaga para Paris taga. Nauya ko yung center of attraction. Sige na ga. Subong lang. Ay, karoon ko yung suksok. Sa gabi. Hindi bakal-bakal ko lang na sa online. Ay, online ga. Itong kibot na. Bakal-bakal ko lang sa online ga. Tapos wala ko man suksok. Ga, ano lang na yagi lang daan ako nga gusto. Above the knee. Baga ka ba na? Pasiksi ka naman pala na. Wait, doesn't mean na wala ka pang ano, hindi ka na yung magpinasiksi, lubuan ka. Ayun, buto na ulit. Hindi gusto ko mangmuna ka na, gusto ko yung makitang figuram, subong na yun. Ate Karon eh, listingan mo lang sa card mo. Lubuan ka, ginulos, lubuan ka. Abi mo, basa nga ako nga friend, sa nakita yung post ha. Siya guwapain mo amiga, oh. Siya mga sexy ka mo ba? Maya na siguro. Huwag ginano, ginabit-abit. Tala ko rin sa katambukon ko. Hindi mga friendship, mga jagila, kag mga lalakers eh. Mga tanan nga post ko na nabantayan mo dani. Kaya naman sa doon naman, maanapis na makato kay tita mapit. Sa diin? Oo eh, naon mo kita yung pa-reservation sa annex eh. Kapit na daw, sakay lang ta rastre. Ay, pwede man. Annex ano na? Hindi ko kabalo. Ang Pero ano? ko sa imuto. Imuto? Hindi ba tira lang na? Ang tabi sa Google mo baladay. May harap na sila number mo. Live ko dali lang mga 1 hour lang mo live para daw. Ay, pati next parang ganun. Para masulit na lang ako na YouTube monetization. Mare, kapamati kada ano kada lang tao katang video ko. Ari ko din subong sa Injak Tower balaan. Kaya ano ko din sa Mega, ako nga manupuli sa Manila. Yung may dala man sa bayo, oh. Enjoy din sa yagang gaga, oh. Oh, pwede mo na rin makunta. Hindi nga lang, yung lang ito, tinalipat na po. Oo, mani, kumanada ko eh. Wala mo ko dala permi daan. Pwede ka na yung magtuan to yan eh. Kung managapon, manawag kapag maano da. Kung managapon sila, yan makita mo to eh. Diba? Ano mong room, malantaw mong VIP room or ano da. Ay, gaga oh. Nasipa-sipa sa oh. Wala ako bigyan ka pang ukay mo. Doon may mga amo ko na tanong para sa imo. Ano ba, may gusto ko ito. Hindi man. Try ko bigyan sa gabi. Hindi ko gusto pikit mo ko ng tiyan. Ay, hindi mo ano. Hindi mo na ang pikit. Saktuhan lang na daw. Pariya lang na daw. Ano lang. Gabi lang. Oo, sa kakaroon sa gabi. Tapos wala ka man ga ano, ga picture. Wala ka man ga video. Hadlo ka makita ni papang mo. Hindi ka na pa ganun ah. Di balantayan, hindi nga nakis mo nga niyo. Hindi sipa. Oo, amo na gani. Paano na nabi sa pilakadlaw kung mano ka mo yung sambana mo yung may laktan ka mga duwa. Sino mabantay si Ana? Okay. Doon nag-apilate na lang. Aso lang kaya. Oo. Oo, amo na, hindi mo na siya man. Subong bata pa, hindi mo pa na makontrol. Hindi man tuod. Amo na gani, ang bako sa imo, paka-healthy. Kaya kay bala mo, kananlan niya ka na. Amo na ako gani, permi na ako kapangamuyo. Kay Lord nga. Lord, ang ano, wala, mas kinano lang kami ka, ano, mas kinula kami kwarta. Gini na damo. Basta, wala lang wala sakit. Kaya ang hospital, ay, grabe, gijaga. Hindi mabangbang ang hospital. Ano pa. Hi guys, we're live. Live ako in a while kay
Dugay na nito wala ginana nang ako nga ano nga YouTube channel charot. Sana ko ma-monetize na YouTube channel ko dai nga tuod na bala mag-abot ng pin ko. Makakwarta na ko. Gagal ka. Oo, to naman sa o. Basig maniklot. Op, op. Ay! Ay, ko, ay, ko, ay, ko. No! Na. Short miss. Oo na. Bantayin na lang nagaga. Bantayin na lang na. Oy, ay. Abala si mama. Abala si mama. Yung special. Baga ano, hindi mo makuha. Ang apits mama. Yan, bala naman ang bayo. Ato na sa bayo. Bala sa bayo. Ato na sa nagtingin. Ay. Oo. Amo na gani balantayan mo siya. Nadloka na siya. Nadloka ng bata. Wala ba? Balantayan. Hindi mo talaga. Balantayan. Saka sa makakita sa bata, no? Dapat matuon ka na. Hindi siya kabalo, magpapang. Matuon ka na sa langoy. Karon kung ara ka sa karon mo. Ano ka kalangoy karon nga luwas sa Mami, pasensya na. Ano special? special kasi. Natakot ko na yung baby. Ahay. Ano, yung gininaw tuloy ko? Ay, don't, ay, hindi kasi fourth, kasi fourth feet kasi yung napagulan dito. Ay, mga bata doon sa piha ko. Mga bata lang sa piha. Oh, ato na siya gang, oh. Ato na siya, oh. Naadyo ka. Natakot. Ga. Oo, sa hangin na. Baby, Jacob, saan ka no, Jacob? Oo, magpa-adto ka sa mga party-party, lantayan. Isa ko may mga bata, may bundle. Hindi kami ang makakonsentrate. Oo. Oo, libot ha. Oo, amo na. Ahay. Amo na yung tatay, wala na yung tsaga magbantay siya, amo na wala kami gagawa. Makatikin lang si bata mo yan, Oo, ma-expose agwa. i-expose mo gid saya, kinahanglan na. Notice ko sa kanya, pag nasanay siya sa isa ka Oo. lugar, wala na siya Oo, gagaw. Gagaw. Oo. Gagaw. O ba si... Hindi ko siya papalibuan sa madami. Gani ang balan ka. Maskin kay Gwen sa una, way ko ga pala kadto kay Gwen sa nangkadto kami na sa Waterworld sing ganan nga hindi ko kabalo maglangoy. Ang di puta pinabayaan nilang bata ko nga 6 feet daan kung ano. Si Bana mo? Hindi si ano, ang mangod ko, makuy ko na asig Gwen, hindi ko nga kabalo maglangoy. Tapos ang sa babaw na bala nga nagsaka, ang papanao pa mo na bala nga fly. Ang talaktak ni ko ni Gwen. Oo, kumusta? Ang talaktak ni ko ni Gwen pagkamuna sa
Ano pa, grabe ang plus ng tubig. Yung kabuuan sila sa tubig, no? Ano, pulok siya? So, ina balang may ara na balang the water, ano na balang manao ka, buyan ka ka tubig. Wala ko ginadala si Gwen sa mga pulpul. Kaya nga ako nga number 1 ko tarantada. Basi una ko wala mapatay. Pero pag uli, na-expose mo na sa galing nabaw lang na mag-lakat-lakat kami. Lakat kami kanay tata sa una sa Tatoys. Wala di ba kami swimming pool to? Kaso dahil dalon ko yung sa area, sa Pihak. Sa dalon, naalbaw lang sila. Mga pakaisayo po. Nasa yung kabaluyan na. Iyaway na nasa espiritu. Yung sa mga nakunay. Ay, yan. Enjoy lang nasa nagawa ba na. Ano ba ka, Dr. How? Pwede pa siya ma-therapy or something, ligid. Ina-therapy man na. Kasi di, iba mong bata, hindi pangilinan, galing. Yan eh, amuman ko. Kuwagin pa na 2 years. Kay Kendi, oh. Uga-ga, oh. Doon, kalbaan ko na madanlog. Di ba may stepping na da sa isa, oh? Hindi kailangan siya nagpatong. Di? Ang namin ko, pag kundira sa pala naglagpok pala, buk na lang. Ang sabi niya pa, oh, Oo. mag-ipat siya. Na, diri pa sa galumpat, kung mag-ano, sabi na gulpi, tumuwad. Buk na lang. Last naman lang yan, nila sa Karantakasa lang pag lumilias, kung sa stream. Yawa naman naman Coronado siya. Wala problema kayo, wala mo si Gwen. Ato pa to si Gwen sa skilanan. Siya gapon, siya gamuhan. Ay, sana gano'n sa iyo. Ayan, no? Ay, kasi sensitive na dahil sa panik, Minday. Oo, ito na sa. Ay, 36. Wala kibot siya mas sino, mga nanay. Lunod. Nalunod. Pero ako pala hindi ko Hindi nga ito pinakigyan. Ito yung mata. Oo, siguro kabalong hara ka. Yung gulpi siya singgit na ano mo. Ito gani mo. Gitulok niya si Kobe. Boss. Ito pa ba? Gitlawan. Oh, anong lukit dat? Oo, ano na tayo? Uwi na tayo? Uwi na? Na? No, chip. Ha? Chip. Ay, chips. Wala na, baby. Wala tayo. Ay, wala ka. Oh, ayun pa nga. Bili pa nga ako. Ay, Diyos ko, Lord. Patawad. Train ko lang siya. Kaya ano sa kapatid sa mahal sa nakatulog sa iba niya bata. Hindi mo mahal na paho. Oo. Wala ka pati. Di paano ko kay makadto pa ko tutani sa sulod ko. Ngita-ngita sa karanon yan. Pag ano ko sa karanon kay bagbulang nag-open, nagalinya. Dumatsagan ko to may magawad sila yung passport yun. Naglilinya sila ila to yun. Ay, damo na. Damo. na. Ang damo tao. Muna sa yung SM yan ginadugukan na dayo permi. Kay ma'am. Kay tita. Nibuang ka mambal. Kita mo karon nga. Kuhay balik-balik na to. Oo, ito nasa gaga. Oh. Ay, wag na. Ay, shit. Ano to man? Nga. Gani. Ikaw yan, ikakabalo. Kung bata mo yan, kabalo. Ano pa kung alam mo, yabi mo? Isa ka nag-floating, isa ka kaya. Oo, gani. Kabalo saya. Mo man ang mga inablos ko. Oo, galing. Ako yan, wala gina. Ano yan ba? Kung may phobia ako sa dagat. Wala ako nag-attend sa Gimaras. Kung hindi ako mapilitan na may upod. Nagkapon. Pagtawagan ng annex, karoon na lang. Tatuan ka na lang. Open na sila mga alas 12. Oo, open na na. Sirado pa ni Guru Subong kay gabi na ilaw operation. Gagao? Gagao? Mega ako nagaugtas. Nga, unay mo ang kulba. Waya. Unay ang kulba sa imo permi.
Ako kay Gwen doon na dula nagawang ano ko bro. Ang imo ni for life. Hindi, wala ko yung nagubaan. Nagkano sa talaga. Eh, sanay na na sa isa. Ang ginapot, makapot. Gani, oo. Gina ano ya kao ginalipi-lipi. Mapalo saya gani. Si mami mo turuan mo. Kaso ako, kami daw nasanay naman kung wala kang masyado makasakit kami kay Marimar. Oo, gani. Oo, wala ka na. Oo. Nanguna, nagalahin. Oo, galahin. Siyempre, nanay ka mo. Nanay ka mo. Balaan mo ga. Oo, natawa. Sige, bala may sariling ano sa. Dito sa Balagao? Dito ka Balaga sa Piako? Para sa ulo mo. Gagaban ano? Ano, i-treat mo lang lagi, pero yung family, yung time mo. Oo, oo. May kwarta. Sana all eh. Sana all.